So, kukuha tayo ng ano to sa So, ayan. Region ba yan? 1170. So, for today's video guys, as titingnan natin galing sa Shopee. So, ito yung iPhone 4S na binili dito sa Pilipinas. So, ayan, mag-unbox po tayo for today. This is my first time mag-unbox ng cellphone. So, ito siya guys, yung iPhone 4S. Nagkakalaga siya ng 1,179. So, parang celebrity tayo. Fans! So, ayan, Then, naka-bubble wrap siya. Then, huwag na tayo Tsaka, kinakabahan ako kasi ako'y nag-order nito. Tapos, hindi sa akin to. Ito sa kapitbahay naming mayaman. So, ayan. Mayaman po siya sa, sa sundot. Meron siyang box. Ayoko nga parang wala siyang box. Kasi, wala siyang box. Headphone, pero okay naman yung dito. Then yung charger. And then yung may pre-case. And then itong iPhone. So ito siya guys. Ayan. Pero may basag. Char. So i-open na natin siya. Tingnan natin kung ma-open. Oh my God! Sana hindi sira. Char! Shalom! So, ito siya guys. So, ayan. Yung link nito, yung link ng shop is lalagay ko lang siya sa description box below. So, ang tagal niya. Wala naman siya kasi siyang lagay ng memory card. Kaya ganun. So, second hand siya guys. So, ayan yung mga dents niya. Pero, sabi nakalagay doon, second hand but So, ayan na siya guys. Oh my God. Hindi, meron na. Ito na yung resibo niyo eh. Ayan. So, ayan. Ito na siya guys. So, tingnan natin kung smooth. Diba? Ang ganda. So, check natin yung camera. Oh my God, ang linaw! Tingnan mo. Ang linaw nga. Diba? Akin na lang to. Ang linaw. Diba? Ang linaw. So, ayan. May focus naman siya. Then, may ano pa to, be? May filter pa yan. Oh, diba? So, magsasample tayo ng ating shot. So, ayan. Dalawang items. So, ito po yung camera ng iPhone 4S. So, ayan. Pasa mo sa akin ito sa Messenger para malagay dito. Ayan. So, ayan. Ito yung sample shots. Kita-kita yung ano ko. Ito yung mga tigyawat ko dito. Yung mga audience ko. So, ang smooth naman siya, guys. Diba? Syala-syala ka na, te. Baka mamaya hindi ka na mamansin, ha? Ina yan. Hindi ka na mamansin. Mahal pa nga yung isang upo kaysa dyan, eh. So, hindi. Titingnan natin kung gumagana ba yung ating charger. Yun, gumagana siya. Working. Ayun. Ito, kung bibili ka guys, lalagay ko yung link sa description box below. 1,079 lang siya guys sa Shopee. And then maganda siya. Ayan. By the way, kung hindi ka pa subscribe to channel ko, don't forget to click the subscribe button and don't forget to click din yung notification bell para updated ka sa aking mga latest upload. So, bye-bye.